Online sa hotline. Pero daw may meeting sila ni Sir Frank Carbon today sa Department of Energy. Nagligad to sa mga fast craft operator. Amot ko na patuman na nila itong 25 pesos nga plano nila nga increase sa plitihan. Kaya alangan man, tag-isa ka drum yung ginagamit sang mga fast craft. Isa lang kaway mo. Tining kakita sinaya. Din mo na bawion karon. Ray sa aton galinya joining us over the phone. Online sa hotline. Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer ng MBCCI. Sir Frank, how are you? Good morning. Art, mayroong aga, I'm fine and good. Salamat Yes, sa yes. time. Sir Frank, daw may meeting ka mo sa DOE, kaglain ang balita sa Manila. To nakita ko sa MBC sa DZRH, nga daw mabira naman liwat ang mga oil companies. Big time yung nabutang oil price hike. Siling kong domino effect sini. Sigurado hindi lang niya Negosyante maguntos. Hindi pumuluyo naman ni kaluluoy naman ni Sir Frank. Art, tama ka. 2 weeks ago, ang amon meeting sa Department of Finance, no? So, on the way out ang mga ipida sa Department of Finance. I'm referring sa kay Secretary Tani Dominguez ng Department of Finance. Ang last namon nga sublanon, kanami siya to kay Gaslicia so far as COVID recovery pag ang ato ni Odette Abe, daw they were able to put in place some measures na matamak kita makarecover ka. Oo. So, ang gobyerno, kita niyo man na siguro ang instead of 2.5 billion na subsidy sa transport driver, hindi mo 5 billion, may mga 500 instead of 200, 500 na ang subsidy daily sa atong mga low income na families. That's on top of the 4-5 pagidya and ang mga farmers. So many measures to siya to alleviate sang damage caused by pandemic kagang COVID. So ka-hopeful na tanin si ila. Isa nga nag-abot ni ang Ukraine. Sila mismo, sila daw malubod na yan pagkikita. Kaya daw padako, naging siyang utang ka para nga maka-recover kita, no? Para number 1, para sa away ng COVID. Tapos, recovery, economic recovery naman. Iari naman ang Ukraine, why talima anticipar. Tingnan mo na yan. Ang isa ka padako nga bagahon sang masunod ang situation niya daw hindi na pabidada kasabat. Because what we have now, that's enough for ang economic recovery sa buong tag-udet. Siyang pawan pa ganin siya nga gaton diri sa ato niya sa Bisaya sa Bidyon. No? Terrible pag ito ang natabo sa Leyte, no? Kag, of course, ang sa Kapista, grabe man to and everything. Usually niya, ang medyo mabulubog pa sa next administration, kay while labot nga kadako sang utang pa tungod sang aton nga pag-away sa pandemic kaging separat man ang nasyon for economic recovery, pero why tani anticipar ni ang pagsigi-sigi sa sang fuel prices, kag toll prices daw announce na matama ta pabati ang electric cooperative niya daw ma-increase naman kami. Sus. No? So, daton sina transportation, no? Yes, after transportation, kabalo ka na siguro, pagkaon na. O, amo ng mga domino effect niya o knock-on effects. Correct. Which ang pa, which is, ang gobyerno ta, pinanglan kitiana, ang unas nila tupang, kay ipasa nila di sa amon, sa business sector, sa pag-increase ang sweldo, pareho siyang ginabuhat ng labor sector, tingnan mo parehong sitwasyon sa subong. No? Why man kami pa ka-recover? That's why, pero pinitin siya man kami dyan, sige lang kami na upgrade to dugo tayo mang customer. Kasi nga mo, hindi man timpo subong sa pag-increase ng sweldo, kundi ang pagpabalik ng trabaho, anay. So that atuya ang may trabaho, at least mayara siya dalon, so that atuya ang wala trabaho ya, makabalik, kasi at least may dutay nga taon. Amo na, then ang gobyerno lang na iya, madugang. Hindi lang mga subsidies na binambal ko. Amo na si buong ang programa. Pero kung ipasa niyo po sa problema, wala, hindi kami kasarang.
sa subong nga timpo. Kay nagpatong-patong nga mong problema, tungod pag-ini siyang Ukraine na invasion. Kikita mo naman na siguro, ara naman, ma-announce naman, kay dugay-dugay, mga alas 10, DOA naman yung amon mitingon. Mamangkot naman kami ang plans and programs na bibigyan nila, energy, anong program for the next 6 years, in light ni sa mga difficulties na tubang sa international events, no? So, boy, kasi na mo, namatik kita sa DOA kung anong ilang na programa para nga ang ating pangabuhi, ang business sector, ang mga pumuluyo, ma-align naman sa programa sa gobyerno. Kaya hindi pwede, hindi na pangobda ng gobyerno. Kaya kasi pakadto sila sa tuog, kita sa wala. Kaya hindi tayo. Pinanapod di kita. No? Galing kay Sir Frank, ang tiglikom silingko, sorry to butt in. Silingko ang tiglikom galing sa Department of Energy. Subong sako iyang pangampanya? Inasuglanon sa mga ila yan, mga bureau directors, no, mga professionals na yan hindi appointee sang presidente. Kaya nga po siya managtapos ubuwa na. Pero mga career na yan, like the planning bureau nila, career na yan, na been there for quite some time, for the last 10, 15, 20 years. Amo na suglanon doon sa directors, Michael Zino Cruz, ng ila planning bureau. Kaya ang gaubras ang plan. Nantaw mamati kita, so I'm sure. Hindi sakit man ang ulo ni Guro sa tao ni. Correct. Hindi mo ma-predict. Very unpredictable, very uncertain ng events. So, pag hindi nila lahaw ng events, hindi kita. Sila nga, kada simana, may pesos, baka pesos, may 20 pesos. Very blessed. Pero why ka mo, sir, sa imo counterpart sa Manila to kung mga pila more or less ang estimated kung ipatuman by Tuesday? Hindi pa na nila ma-compute. Kay adlaw-adlaw, bisaka pa naog ang presyo. Ang inintawag nila bilang dollars per barrel. Kung subong, sobra na 100. Mga 100 tong last na mong account. Hindi na, volatil din tayo. Hindi hulat man na last minute, may cut-off na sila siguro kung saan pag ipatuman nila na sa Tuesday. I don't know when is the cut-off. Most likely the cut-off is Friday, today or tomorrow. Then they will compute and everything kung silang effective sa pump price. Kaya mga din padalog ng halin ito sa gwa, pakad ito sa depo, ang depo i-process, after the process, ako to naman, pakad ko naman sa mga pump, station gas station. So, there's a lot of things nga ilabuaton sa maximum sila. Most likely, the increase is, estimate na taran. Gani. Kabay pa, bisan ginambal dito sa Manila, nga may big time nga oil price hike, hopefully, ang big time na hindi gitama ka big time. No, kay budlayin na mo, nami pamatian tadi kay big time, galing kati increase galing niya. Pero by the way, atong plano last time ninyo, sir, sa mga fast craft as one of the operator, na nagpatuman ng gigaman kamo sa 25 pesos nga increase sa plitihan? Nagkapatuman din kami, kaya hindi naging masyarangan. Oo. Ay, 5 pesos malang. Just to cover sa increase ng fuel. Okay. Tawag na mo fuel, adjustment. So, keep us posted na lang, Sir Frank, no? After sa meeting no karon, basi may mga mayong balita di. Pero yes, sir. I-text ako tonight kung if there's a good news, bad news. Depending sa meeting mo na ito. Gani. So kay siling ko imbis ka ang recovery plan kung kaysa may mga nami nga plano pero isahon lang nga kaigo ni siyang oil price cycle no kakatunaw ang tanan nga nami nga plano bla. Tama ka, Art. Malitskad ang tanan nga plano because ka material, ka substantial sa effect ng fuel. Oo, kita ng garo, we started at the year, kita around 40, tapo, nagiguro, 42, 43, today we're meeting 72. Yes, sir. So, just keep us posted, manawag kami liwat sa imo, para nga magkasugilan nun, no? Kaya ti alas 10 siningaga, may istorya sa Department of Energy. Now, ako ang worry ko by next week, 26 kali ang Martes. Sir Frank, salamat gisa time, sir. Mag-communicate kami liwat sa imo.
Yeah, basis we have some good or bad news today. Aha. Suglanong kita, ang taga Bacolod Negros, ma-update naman sang kalatabo to sa babaw or international blockade. Yes, sir. Boy, grabe, no? Aha. So, epekto sa aton, grabe. Biskan white at tulabot sa gira, pero daw ginagira magtadi sa presyon, no? Gani man. Salamat, Sir Frank. Good morning. Morning, Luwag. Salamat, Luwag. Action Hotline. May